Anti Linda, ada anti Bananon. Ano ma'am, naplatan tamad yan ma'am. Hindi ka lang na ma'am. Ang lakas anong pa'y mutan manong kung nagadayo pala to sagap ng pagawidak mo. Gate, rabi iba yun. Nyamot kan manong. Alaga sa nung arunan ma'am. Naplatan tamad yan ma'am. Nagagano tumatuklaro manong sa timang kuwinat kita. Ma'am, mabalik ka ma'am. Para ka na dilugan tayo ma'am. Sagapan ma'am. Kitaon nyo mo tabas si tane. Kung nakatayo pala ti pagawidak. May kasano kayo mutan ayaw. Manugang tatabi mati-pete ko. 50 ano na. Ang mabalbali sinas na mano. 50 ma'am. Pwede ma'am. 50, may kita ang kwartak 30. Tas kung itang kati 50. Kasano mo dito manong. Ang mabalbalin dito nga ibagtaga. Ning 30 manong te nakunti. Pagpagdak itan. Nagalas ko dito. Tayo na nga. Babae. Tayo pala masalok ng pag-awida no kasano ko na hindi nga makadaanan nito ang sakit niya. Hindi na sa ay, tuloy ka. Mas yung malagip ko dito nga daan. Diyan sa shortcut ko. Tayin ako. Ay, apo. Mante kung kunapuntado nga direksyon. Hindi pag naputoy na ka, ito yung baka dito sa tamo yung antay. Pero kami pag na. Kaya po magpag kasi nga pag na nga kininas na nga lugar nung nga mapapunat pa parparan na. Apo silugam mi naawa ng mutunti kuan kaamugas sa DJ. Dapat ding Pamay ka nanti. puri ka ading. A few moments later. Sino tayo sumusunod ganito na kamaneta mo? Yung tamot ba nandito nga, kabsat na Maria? Kaya po, amo lang mabibiro ka nito nga balayon, napananag nga balayon. Kaya po, Abay, sika magaling ka Belen. sino ka yan, Mare? Sak ni Marites, Auntie Belen. Ay, Marites, adan sa malagip ko di ginalaad nga bakit idi? Ano, Auntie, apo ka Ay, tayo. Mare, si kagaya melo. Nagkapukan abroad. Ay, perpipa mga nagbalbali tarupa Mare. Ala, amo mo tan, Auntie. Ado na damag ko, Auntie. Ay, Diyos ko na pampanugak, Mare. Ay, apo, Auntie, nagiging absat mo ni Maria kanilinda agap apad adaray na kapitan. Ay, hapo, Diyos ko, ay na dayta balay ni Kapitang nga dayta, tain tayo ma. Ko na ya, dayta mandagang atahan ko na, bayag lang nga nagapitay. Ayan, yung makauyo pa na nakatipintasan. Magkapulong tabo. Nakuyawan, ilaw ka. Kabanong pa'y kastoy na, pagpag na nga awami, lati pintasin. Pa'y na iyad to ti balay ni Kapitana. Ayun na iyad to. Ay na. Ako, simple mong sungwa din sa amat ba yung kabsat ko? Ay na.